Gagawa tayo ng kutsinta na walang cassava flour. May nag-request kasi kung pwede ba daw gumawa tayo ng all-purpose flour lang ang gamit sa kutsinta. And yes, pwedeng-pwede yan. And gagawa din tayo ng dulce de leche dip. Ayan, so eto yung ating mga sangkap. Actually, nagawa na natin to before. Super tagal na, siguro 7 years ago. Uulitin natin dahil may nag-request nga na sana all-purpose flour yung gawin natin. So, okay. Nung sa ginawa natin before, ang gamit natin doon ay mga pangputo talaga na molde. So, ngayon, gagawin kong doble yung ating mga ingredients dahil gusto ko maglagay tayo dito sa ating malaki na pan. So, meron tayong malaking kutsinta at meron din tayong ganitong size sa kutsinta. And doon sa ginawa din natin before, ang topping lang dun ay keso. Pero dito, gawin nating dulce de leche. Sa paggawa naman ng dulce de leche ay kailangan natin ng kondensada. So, ang gagawin lang ay pakukuluan natin ito. So, eto yung gagamitin ko. Pero pwede naman yung mga maliliit na cans. Pero, sayang naman yung pagpapakulo mo kung isang can lang, di ba? So, pwedeng gawin mo 3 cans. Etong isang can lang yung gagawin ko. Eto ay 1 kilogram. Pero yes, marami to. Gusto ko na may stock ako ng dulce de leche dahil hindi lang po ito pang kutsinta. Ang dulce de leche ay pwede mong gawing pampalaman, pang topping, or pwede mong gawing frosting, or ihalo sa whipped cream tapos lagyan nito. At pwede mong gawing ice cream flavor. Yes po, instead na plain lang na condensed milk, mas maganda yung may lasa na dulce de leche yung ice cream. Okay, so napakadali lang itong gawin dahil imimixan natin lahat ng ating mga sangkap. So, eto, all-purpose flour. Ayan. Brown sugar. Pwedeng gumamit ng white na sugar. Pero para may kulay na din na natural, yung ating kutsinta ay pwede na brown sugar. Kung wala kayong achuete or annatto seeds. Tapos maglagay tayo ng milk powder. So gustong-gusto ko na maglagay ng milk powder. Actually, yung original na kutsinta, walang milk powder. Pero ako gustong-gusto ko dahil malinamnam yung kutsinta. Tapos, meron tayong achuete na powder again. Pwede po na walang achuete or annatto. Pwede naman na plain lang yung kulay. So, kung brown sugar yung gagamitin nyo, mas maganda yung darker na kulay para yun yung parang natural na magbibigay ng kulay ng kutsinta. Mixan muna natin yan. Tapos, paglagay tayo ng tubig. Vanilla flavor. Tapos, meron tayong lihiya. So, eto yung chewy na dating ng kutsinta. Eto yon. So, 2 teaspoon yung ilalagay ko. Dahil, doble yung ating recipe. Ayan. I-mix natin ito na mabuti. So, ito yung ating steam basket. Tapos, ito yung ating molde. Okay, dapat nagpapakulo ka na ng tubig ha, bago mo ilagay yung mixture. Dahil hindi ito pwedeng maghintay. Dahil kapag nag-settle down yung mixture natin sa ilalim, magkakaroon na parang hollow na part yung kutsinta. So, dapat kumukulo na yung tubig mo. Pero if ever natagalan yung pagkulo ng water, tapos na-mix mo na yung ating mga sangkap, bago mo ilipat sa molde ay i-mix mo na muna to. Ayan, para siguradong hindi nag-settle down yung mixture sa ilalim. Okay, maglagay tayo dito. Tapos yung ating mga maliliit na molde, sabay na natin. Okay, ayan na siya. Kumukulo-kulo na. Patong na natin to. Okay, takpan natin. Tapos lutuin natin ito for 20 minutes. I-check natin kung okay na 20 minutes. Kung hindi pa, syempre mag-extend tayo ng cooking time. Ayan, so i-check natin. So, gamit tayo ng toothpick. Eto matigas na to. Yung mga maliliit. Yung malaki na size, check natin. Basa pa. So,
So, extend natin yung cooking time. Kunin natin yung maliliit. And eto na ang malaki nating kutsinta. Luto na. So, palamigin na muna natin ito. Ayan. So, malamig na siya. So, pwede na nating tanggalin sa molde. Ayan. Okay. Okay, ayan. Tapos, eto naman, cut natin. So, depende na yung anong gusto nyong klase sa pag-cut. Gawin natin yung parang diamond style. So, yung ating kutsinta ay pwede mo siyang i-serve ng ganito. And na-realize ko, ang kapal pala ng kutsinta natin. So, yung ginamit kong molde, I think nasa 3 ounce yon. So, pwede gumamit ng 2.5 or 2 ounce. Pwede mo i-serve yung ating kutsinta ng ating dulce de leche. And pwede ka pang mag-additional ng topping na grated na nyog or keso. Ayan. Ayan, so tikman na natin. Eto nang may dulce de leche. Ooh. Ayan. Yung kutsinta natin, ano siya, malambot and chewy. And nasasarapan ako, bias ako dito dahil paborito ko talaga ang dulce de leche. So, yes, nakakagigil siyang kainin dahil sa dulce de leche. Ang sarap talaga niya. Sarap siyang i-partner dito sa ating kutsinta. Pero kung very traditional kayo, gusto nyo na ang topping ay grated na coconuts o naman, syempre pwede. And eto ay pwede mong lagyan kahit ganito na meron ng dulce de leche. Pwede ka pang mag-topping ng grated na keso at grated na nyog. Sa kulay naman, kung ayaw nyo na ganito, pwedeng gumamit ng very dark na kulay ng brown sugar. Or, pwede naman yung, kung gusto mo black na kutsinta, hanap ka ng black na food color. Or, pwede naman din yung food grade na charcoal. Pero, mas madaling humanap ata ng black color na yung powder na food colors. And diba, yun ang nauso before, black kutsinta, tapos dulce de leche yung dip. So, sa magtatanong ng lasa ng black kutsinta, kutsintang-kutsinta pa yan ang lasa. Ang kaibahan lang talaga ay yung kulay niya. So, huwag kayo mag-alala, kutsinta pa rin yun. Yes, ang sarap talaga niya. Gusto ko yung dulce de leche. Ito, again, pwede kang magluto ng isang can lang. Ito ay 1 kilogram. Ito ang pinili ko na gawing dulce de leche or pakuluan dahil gusto ko may stock ako ng dulce de leche. So, pwede sa inyo isang can lang. Pero yun nga, sayang yung pagpapakulo nyo na matagal, lalo na kapag hindi kayo gumamit ng pressure cooker. Kung may pressure cooker kayo, mas madali lang yung pagpapakulo. Kung pressure cooker kasi, pwede na 1 hour lang. Eto, hindi ako gumamit ng pressure cooker, so umabot siya ng 3 hours. So, kung may pressure cooker kayo, pressure cooker na yung gamitin nyo. Akin kasi nasira yung pressure cooker ko. Lumuwag yung rubber sa gilid. So, yeah. 3 hours yung pagpapakulo natin. Ayan. Again, yung size natin makapal, so, hanap kayo ng mas, so, gamit kayo ng medyo maliit na molde. So, nag-request nito, eto na po. Sorry na tagalan. Pero nagawa natin. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!